Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga rut ti surat, ti pagkasalitaan ni paghayam tayong Michelle, nga napauluan, ti kurang asa nga 10 pesos. Dear Manong Nemi, dududwa kamin kini Mama Manong Nemi agnaed iti family house mi. Kalbasan nga nagsaruno nga nakiasawa dagiti duwa nga kapsat ko. Kalpasan nga nakiasawa dagiti duwa nga kakabsat ko. Babae kami amin nga talo manong. Dagiti duwa kakabsat ko nga patak nga babae, gabot na patak ida nga babae. Siyempre, nakadayuda. Gabot na ikamang da, iti adayo nga lugar. Adaman, dagiti apukon ni Mama, kadakwada, nga mamano, numapang kami sumarongkar. Siyempre, ni Mama akit medyo nakapsuten. Kapot kinabakit nan Manong Nemi, dito latan balay, iti paggiganan na. Aga garden iti likod, kaya nakastamat na si kasuna, nagiti mulan na nga masetas. Mahilig ni Mama, Manong Nemi, iti agmula ti masetas, apang papintas mi ti balay mi. Medyo nalawat ti solar mi, medyo panakkalen ti balay mi manong. Nga dita nga balay, ket siyempre, nabati, dadi tatang, dadi mama, dadi papa, kunak kumukidi. Apagraduar ko lang, iti Manong Nemi, iti high school, iti pumusay, iti papa, iti sakit. Iti tutasyak, Manong Nemi, ket agbasbasak pa lang mat iti college. Nga ni Mama, Manong Nemi, iti mang pagpabasa kanyak, iti sang kabasit nga pensyon na. Nagpensyon Manong Nemi. Nga daytat pangalalaan na, ti pagbiag mi, ken kastameten, iti pangtulong na kanyak, iti panagbasak. No kastamat nga bakasyon Manong Nemi, agtrabaho sumurek ti trabaho, tapno matulungak ni Mama. Kaya na nasaman Manong. Dito lang house and lot, dito daga, ken ti balay, ti daga nga nagdiswan ti balay mi, iso lang met ti kakaiso nga property mi Manong. Wen, iso laeng. Kaya dita, sakto ati, agnaid ditoy, kas pagarigan ta, agasawa kam to, iti boyfriend ko nga agdama Manong Nemi. Ni sinat boyfriend ko, ni Darwin Manong. Patak met lahing estudyante Manong. Kinapudno na ket self-supporting suna, working student ni Darwin. Iminutad duma, no kurang tited ni Mama, nga masapul ko, para iti panagbasak, pasaray Manong Nemi ni Darwin ti mang tulong kaniya.
Awan tinagbalin nga problema mi kani mama manong nemi. Kadigitiga, si Marsa runungal daw. Tekonakon, at dalat ni mama manong nemi dito balay, nga mga asikaso kadagiti masetas na, o no saan kadagitay bulan na nga nateng iti likod ti balay. Ken no rumwar, numapan agroserya. Numapan na alahan maten anjay pensyon na nga sang gabasit manong. Agad siyempre mapantumaten na groserya, mapantumaten makitsenda. Agad ka manong nemi, nga iti may sangal daw, adak idin iti third year college. Nakariingak. Aw magpalagkut-kuti manong nemi ti kusina. Siguro. Adda ni mama, iti hardin, kung saan iti likod ti balay. Ngayon, aw matpay tinaisaga na kapamigat. Awan pa tinakuti iti kusina. Ma, iyan mo. Napanak iti likod. Awan, iti sango. Ma, napanan na nga ta. Nagsubliak di balay manon nemi kit di malabsak di silad na. Dak ditoy. Di pa bimangon. Ma, nakalukat na itanak. Pilukat mo lang. Nahanga nakalak. Ma, apay? What's wrong? Diyak mo din makabangon, anak ko. Anya? Diyos ko. Ano balik na kayo? Nakapsutak. Di kayo mapakabangon? Di kayo mataguri-guro, no? Anak. Ilanak man titanom. Nagtungpalak man, no? Minum. Aglutak ma. Tap no mga kayo. Tap no pubigsa kayo. Babayan naglatata. Yung kanto lata nagbasa. Hanggang mabalin ma. Saan kayo mabalin nga may bayan? Kaano ba nga marikrik na yun di kastoy? Nadan dati nga marikrik na. Gagangay lang siguro nga sakit ko na. So nga dyak, ingas kaso. Diyos ko, abi kami di kaso nga damarik na yung sakit. Di kayo matpag-maintenance sa. Una na bayagin nga saan kayo nga napan ti doktor? Imbaga ka na kayo di nga tagibanan niya sa lunatyo. Bakit kayo? Kayo pa lang pamampanaw Kat ni, siya anak pa ng graduar. Kahit ko mama, nga, sakto ti mga sikaso ka na kayo. Hanggang iti baybayan. Ngayon masapol nga graduarak. Tapos nung nakastakit namin pinasamalang trabaho. Nga para ka na kayo. Nuan yaman ti sakit yo. Nagkasaganag latang gastos para ka na kayo. Ngayon, no, panawan da ko nung jakpay na graduar. Mama, handa ka panawan. Anak, sumabit laing. Pakanan kayo, barbaring pumigsa kayo. Ngim samot nga makapangan manong na imi. Kat ni, agsaluyan. Mabiglaing, tuwagak di ambulansya. Itara kayo di ospital. Manong na imi, baglagi din tadapay lang tayo. Anlikol ko. Timawagak manong na imi, emergency. Hoy, kasabulan natin yung ambulansya ko na. Umay kami dito balay, sir. Sige, ibagam di address. Kadya na agad, tumay kami. Dimtengen ti ambulansya manong name kat nabuwak. Dagiti karuba mi. Hoy, abay, sino tayo ambulansya? Michelle, ni mama, hanggang makabangon. Ano? Diyos ko. Kaya di pala kalman nga, bayat isarasanita mi. Agbarbaritas kampanya di kalman ito nga. Asasi kasonya, di masetas kat di mula na. Imbagkat dan ni mama manong name kat siyempre kimuyog at. Impanda nito ospital, iti emergency room manong name. Nagring ti cellphone ko. Ni Darwin. Hello, Darwin. Apa nga, amang kami dito eh. Ha? Di ko magbasa? Andak dito ospital. Ana? Di ospital ka? Ni mama. Intaray ko dito ospital. Saan nga nakabangon?
Matmatayan ni mama. Anya? Diyos ko sa mga sawon ti kasta. Nga, nga baling nga kwa. Uri siya agap siya rin. Excuse ka matang. Umayk dito sa ospital. Lang nga mabaling nga may saka. Sana ka makatal na manong name tugaw. Agtugaw, agtakderat, agpagnak, saktog subli. Teko na naman nung name kasla di makaanak nga pusa. Takakasano ko mga agtal na ti panunot kenrik nak manong. Naging ka nga, sinagaysak gawin tinawagan di kiti kakabsat ko. Hello manang. Hello, Michelle. Katawag ka man. Ni mama, ang that emergency room. At ang samot na kanang ang sakit na ta. Saan nga nakabangon sa aslatay matmatayin. Ana? Diyos ko, ang mga sawon ti kasta Unang kasi yun pa rin baga kag saloy kag solo ngay nga itay. Pag tinangawag ka kasigot ka ambulansya, kani may damot nga dagos. Tanat mas pasapag karuditan. Matamada nga si asikasuin. Manang nakas pagarigan lang akit ko Kada niya. Siyempre, hospital ko na magit masapon ko ti kwarta. Nairananamat nga. Nagsakit ni manong mo. So nga naggastos kami mo Amo mo ti kasasad ti biyag mi. Wala nga kas pagarigan ta kasapulak to ti kwarta agad tumulong kayo. Hanggat maitulong mi at maitulong mi. Ay sus, ang kasasawa manang, tumulong kayo. Tumulong kami, may tulong mi tamabalin mang itulong. Katkas tamat manin manong name iti sao ni manang luz nga si marunong nga tinawagat. Alakit sikati adda di taading ko, agit sikati makamu So arod nga, dakay ka ni mama, iti agdenden na. Di sikati mga sikaso ken ko na. Manang kas pagarigan ta kasapulak ti kwarta, awalag lagi pa maawang kwarta mi. Kituhari man ta kami. Abag pagisumat ta, sweldo ni manong mo. Awan ti ornong mi. Tulungan tak to kag sapul ati, kas pagarigan lang. Kituwa na. Ken kang runan ti amin manang. Ti ba nagkararag ta kinapo Diyos. Nasapay kumatasangan nakana ti kasasad ni mama. Sapay kuma daw-dawat tayo. Ang no kas pagarigan ta sumina na kita umaramid kayo. Manang samusawan ti kasta. Gusto mo ko na ka. Awan ti maaramid tayo no talagang may tudingan nga sumina. Yung numabalin la kumag. Paot pa ti biyak ni mama. Sino pa ti kaduwak dumatay ni mama? Di agasawa ka. Agasawa no magbasbasak pa lang. Bagang nga ata makapag-retwar kan to ti pa college kamta kami nga rod. Kada nyaman nga pa kung problema kanta kay mo Agbasbasa kayo lang kami kay di college pag amon tagsikog kayo matan di nangarod. Sige. Idaw-dawat tayo sabi ko mata hambal lang nga nakanat ka sa sahad na. Nga basit lang ti masapo na kwarta. Nadamat ni Darwin manong name. Lagtal na ka. Sino ti lagtal na kuma? Tsak pa amon anyat ka sa saad ni mama. Ikit mo, orayan ta nga danturumor ka nagiti doktor nga mga sigasok yung kuha iti emergency room. Saan tamat nga rin mabaling nga sumbrek yun dyan. Ang data kapastor yun. Saan ka lang ko mga imimahin? Takapay. Ala. Nairaman kan nga nag-absent. Hanggang nga mabaling nga may bayaan, Michelle. Gabot-ibat-patik ka. Kasapulan na. Nagkaman nagtarwin. Sabi ko mata, awan tinakana nga sakit ni mama. Tanuan da, Diyos ko. Pangalan, ti kwarta ko mga gastusin ngas pagkarikan. Awan mat nga may tulong ko. Nakas pagkarikan da. Ibagam to ngayon nagtakaw ang ito mo ba? Madasik to ti mama nag-hold up ti bangko. Ala, maalam pala ang katawa mo. Kahit kangarod na pagkatawain mo. Kasi ano makakatawad kasi yung sitwasyon na laman. Kahit pilit ang natapot tumisam Kasi ano makaisam Kahit ka lang aluniwain. Just relax. Kaya,
Umanahin nga kararag tayo kinapod Diyos. Ayan. Dito ka diyan chapel dito eh. Dito yung hospital. The chapel, tunggal hospital ka, the chapel na eh. Apay mo, kito eh. Di ba kadagas mo't kami? Sa damod laang mo nga lagi pa ni Apo Diyos, no, adag hangapit kan patay. Amok mo't, di ba pan makimisa? Amok mo't nga ang tagday-dayaw, nagkarkararag kin Apo Diyos, o no awant emergency. So nga ka, sa pulan tayo yung chapel, tagkararag tayo. Nagtungpala kiti boyfriend ko, anong name kat si Papasneka, nga nagtaparin tumeng. Kinasarasaritak ni Apo Diyos. Lord, amo yun sa sino kami. Tawan sa inyo nga mo, mapaspasamak dito lubong. Saan kami nga nakalipat ken ka? Nangruna ka ni Mama. Ni Mama nga nakasingsingpet. Ni Mama nga, awan ti madi nga pakasalitaan kan kuha na Lord. Sika ti makamamu ka ni Mama. Managtulong ni Mama. Huwag namuy dayta. Man nakaawat. No, at nakaruba mi kabagyan mi nga may agpatulong. Oray, kakaisuna ko man nga kwartana iti bulsana uno. Itad na, tanapyalangan na maitulong na. Amamoy, Lord, oray matsyak. Nagalimirakbat nga na siya at nga anak yu, Lord. Sa anak man namang niplipat ka na kayo. Nagbalinakbat nga na singpet nga anak. Nga mo karespeta rin na ginaganakan niya. Kakapsat ko kin inaw ng amiti siya. Nagbalinakbat nga na siya at itipatak nga tao. Kas kini Mama, no adag patulong, uray kumano isulay nga di kakaisuna ko mga kwartak na magplet, nga mapanagbasa. Ited ko, makatulong ak laing. Kasta, iti kahit ko kila daw, Lord, kadamoy data. Lord, hanyo ko mapailalalahin ni Mama. Hanyo ko mapailalalahin, please. Kayat ko, ngayon to nadan trabaho. Kayat ko, nga iwanak ti inak. Kayat ko, nga agserbiyak ang kuhanak as panagserbi na kanyak. Kaya kasupapak. Iti utang ngayon bag ko na nagam kang kuhana. Ngayon so Diyos ko tinaramat yo. Tapno agbiagak dito lobong. Kinarganak ni Mama. Ininaw nak, impas ngay nak. Tinarakin nak, binadakil nak. So nga mo kay mabalin Lord. Please. Saan nyo palang halalain ni Mama? Idak subli kami niti sa dikta emergency room anong name adanti doktor rimo harapag iso. Doktor? Sigat ti anak ti pasyente. Uwan doktor. May Michelle tinagang ko. Hinanang ni mamang mo. Abi doktor. Anad na na? Grace Fernandez. Doktor, kasalanan at kasasad na. Doktor, happy di kaya guni. Kataan, tsaka mo kami na dyan panangirugik. Sino ti dati kang doktor ni mamang mo? Masasdig ka din iti private doktor. Napangkay iti private clinic. Tsaka mo, doktor. Kaya nakadigasawan nga di pulos nagpagpa-check up. Naibaga na itay, doktor. Nga marikrik nanan nga di na ingging-gina. Dati amo na kit gagangay lang. Saan nga nagbaling nga gagangay. Grabe ka di, doktor. Kasapulan ti operasyon. Surgery. Iti kabaitan ka panawin. Tanong, saan ti aramidan iti kabaitan ka panawin? Amang ano, saan nga makalasat? No, doktor. Aramidan yung araw din. No, kasapulan ti operasyon. Opera rin yun.
kasapulan nga, agsagana kayo. Nakasagana nga umawat niya mga mamasamag doktor. Di kahit ko sawan. Kasapulan ti advance, igatang ka na kiti nangingina, nga kasapulan ti operasyon. Mano ka di, doktor, ti magastos. Saan di man sinunoon na mano ti gastos, aging gamal pas ti operasyon. Ti estimate yu, doktor. Ida kasta klase ti operasyon kan sakit. Aga na iti 2 to 300,000 pesos. Doktor Hon, awang pangalaan mit kasta kadakil na kwarta. Ken no, at may advance yun, di kagudwana. 100 to 200,000 pesos. May advance yun. Dagosin nga, may sayang katiprasyon. 200,000 pesos pa nga lang, doktor. At ang problema yun, Dan. Saan ka di ka mamalin, doktor? Nga operasyon muna, bago bayad. At ang amin, susunod namin standard operation procedure at hospital. Ken kasapulan nga, salang sisyak na doktor. Kasapulak ti kadwa, ken nagiti assistant mi, iti nurse, kanda dumapay. Doktor, gagangel lang nga, basila di pension ni mamang ko. Nagiti kakamsat ko, nag-asawa na nga saan nga nagtupos, maligrigat na. Awan ti mamaling kong himpos na doktor. Ay, kasalitam nagkakamsat mo. Kaya nagkakamagyan. Iyuman mo na ito yung problema. Titinulong kayo. Ado kayo titinulong. Ma-produce yun na ito. Ad-adan nga di magsen manong na iti problema. Tinawagag ti kakapsat ko. Yung bagkakadakwa na ti amin. 200,000 pesos. Manang, niramitan tayo. Pangalami ko mga rod titulong mi. Mabalin nga, kakabagyan nila kayo mo. Umutang kayo. At ang rod umayat nga magpautang, na umat tinamnaman ang pagbayad mi. Ano maroden? Pangalaag na itang agatan. Tapno lang marugyan ti operasyon ni mama. Itulog ko kadalatan nga magsatan ti hangis ni mama, nga matayin ni mama. Dahil tarigasat na natin ko, akit na maramit tayo. Tulungan dak, manang, tulungan dak. Rumbingon na nga, tulungan dak kakamsat yo. Tulungan tayo ni mama. Ti ina tayo. Uwain, kaya't may tumulong. Magpating gamit ti mabalin mga itulong. Lakit na mapanggam, umutang akit mabalin nga tamat mautang mga 5,000. Isot ipatulod min adin ko nga nayo na mo. Nuan niya ti sao manong name ni Manang Lydia, kastamot manong ti saon ni Manang Luz. Agpatingada kanulaeng, iti 5,000, sa 5,000 nga itin. Kahit bang harak nga rod, manong name. Di kakabagyan mi, awa mo ti mga kunangan, amak na nga kakabagyan mi, manong, sa maysa. Ay, Diyos ko, suro yung kumano niya, turumpe karamide. Isuro na kumano, Diyos ko. Michelle, Darawin, ano taramitan ta? Nangigmumat ko na ti doktor itay. Nangig ko amin namin. Nangig ko pati pa nag-isaritam ka nagkakapsat mo. Manot masapon. Almost 200,000 ngay advance. Bam. Ipamuspusan ta.
Kasano ko ma? Anda mo nga panghalaan ta. Pandagpal pala ma. Nagpalpala ma. Kat nagpalpala ma ta aging gama lang kataklanan naman at sa nga gasot. Siyempre barya. Piso, 5, 10, 20. Maurnong tanga rodeta. Sa iti kasto nga lang ata, mabalin tangar tagpalpala ma. Agpatulong tati gobyerno. Ada mo mga pagpatulungan. Dinagpad amam mo, di kiti politiko. Kararak, di kang runaan. Agkidaw ta kinapod Diyos ti tolong. Italag ta kinapod Diyos ti amin. Manong Nemi, nagawin pa lang dito balay. Diyak pagit painangan, mabisin apay gindin. Agpuli-puligo sak manong Nemi nga diyak mo ti aramidek, agtartaray ti oras. Imbati kita iti cellphone number ko iti doktor nga makasasikaso kini mama. Nagring tawagan na. Hello doktor. Awang gani pa iti pamuspusan. Di pamuspusan. Doktor, nakakas ka din na. Naitransferan ni mamang mo. Iti asilad. Saan nga mabaling nga maitipo ni Suna? Kanag iti dado mga pasyente. Hanga mabaling nga iti pre-ward. Di pa kayo pakipanan na. Kaya Diyos, sa wen adabukod na nga silad, dapat lang. Tapno asikaso nga na yung bag. Baga kayo nga sa dintayan na. Awan di mang bumatay kang kuwana ita. Dati lang nurse, ita iti nang bisita kang kuwana. Makasarita ka din, doktor. Wan, makasarita. Naipakatan na kiti nga, naski na may pakat kang kuwana. Tapno sang kapsot. Agtartarahin. Tibil. Anyot kayo ito sa doktor. Adon tinigastos na. Naipakat ng agas kang kuwana. Nayuntod may senior ka na kayo. Nungas pagkarikan ta saan to nga may sayang ka ti operasyon. Nasaan nga masayang ka ti operasyon, saan nyo kabailan, iyawid yun ti pasyente. Iyawid mi. Nga maitugot di kita nagatangan nga agas. Nagyat bayadan nyo. Maramid ti makwenta, gastos, bayadan nyo. No, Jack Maria, almost 20,000. No, dahil talat may remedyo yo, so bayadan nyo, irwaryo jay pasyente, tagyan dito balay yo, may tumarin na, dikita naskin nga, nabati nga, tumarin na, kahit numatumarin na ito, amin ng doktor. Igatangan nyo, gumatang kayo tumarin na. Maintenance na. Ngayon, hindi ko nakon. No saan mo operar? It's possible nga. 1 week or 2 weeks langin. Dinanton kabaylan. Kaya Diyos sawin. Within 2 weeks. Kalpasan ti 2 weeks, posible nga matay itong ti inak. No saan nga may sayang ka? Ti operasyon. Kahit nung ma-operar, sigurado ka din, doktor, nga makalasan. Sa amin may baga, amin nga operasyon kat na-risko. Sante nga sigurado. Ada na kita balagi, ada matikit saan. Ure, gastos kami, pwede kasi magbagayo nga magastos, hampay sigurado. Sante nga sigurado. Ngam ni Apo Diyos ti makasigurado. Alangan met nga, ibagami nga, i-sure mi nga, success ti balintong operasyon. Nung kas pagaringan ti sando mapasama, kagat nakam to takim basol. Iso ako narisgo ti tunggal operasyon. Saan nga 100%? Sa ito langin makapag 100% no balay kiti operasyon. Diyos ko. Doktor,
Sige, Mrs. Sige, Michelle. Dadupay ito na sa kanong baray. Kaya, umay kanto dito sa ospital, no, takadwa ni mamang mong agbantay. Kapilitan manong name nga napanak, itirabi iyak, sipod tawang ngarot kadwa ni mama. Ma, kumusta kayo? Napiksakon. Nakasaritoy ka dito, doktor? Wine. Namon nyo kanti? Noon ang sakit nyo? Nagtungid ni mama, manong name. Imbaga na ka din nga kasabulan ti operasyon? Awa man ti magana. Tapay anak, kapasolpon nga din mga operara. Manong nagpanunutak. Saan nga nasken nga maamuan ni mama nga narisgo ti kasasad? Tamangan no adada nga. Isot mang paalis to. Iti anak, ada ka din nakana ng sakit ko. Ano nga di marikrik na yun, mama? Napigsak natin. Nga mabaling ka trumara ko. Ma, intun bigan, kasaridak tumanin ti doktor. Saan nyo pang panunutan mo na iti kasadyo? Anak, nasyatmet no. Aginanakon. Ma, saan nyo asawan ti kasta? Ti mo ka di kayat. Nakunadan to nga, no pain. Awan to ti marik na ka na sakit. Yung sampang ita, mama. Sino ba iti kaduwak? No panawan dak. Diyak pa nakasagana ka panawan niyo. Di agasawa kan to, nadamatan ni Darwin. Nasaan kami pa nga nakapag-graduar? I'm sorry, anak. Siguro kat kasto nga talaga at itong paltiani. Imuno ni papang mo. Saan nga nagbaligi, di kiniduwa ka kamsat mo. Gaputan na Armand damit. Gusto ka po na nga, nagkaasawa na nga saan nga nagturpos. Nga, marigrikat da ita. Saan ka sa pulan, saan ka apuyan da. At akas diyamat, tinagbalin na asawa da. Gagangay mo't lang ti trabaho da. Kitsi ka, anak. Ikalkalikago mo ti makapagturpos. Saan ka di? Uwan ma, ikarkarigatag tagturpos. Tapno makastray ka, tinapintas ka trabaho. Tapno, adak nga makasikaso ka na kayo. Nunas kanto nga, adat sweldoak nga mangkadwa ka na kayo, mangbantay ka na kayo, makasikaso ka na kayo, kamayatang adak ti trabaho. Kaminig. Ma, kahit ko makapagserbiyak ka na kayo. Kahit ko napahot tayo ng agdan na ma. Kahit ko nga daki to pala nga mga iwan ka nagiti agbalin nga apo kuyo kanya. Nga makita yun to, tinaran niya ka masakbayan na kita apo kuyo. Kahit ko nga napahot ti biyang iyo ti lubong. Kahit ko may tanak. Tanasya tagbiyak di ti lubong. No mambay na numutay laeng. Amumat din to galik. Ore awal na ti awan, no, daw masideng, nagpatulong ka, tumulong nga. Ore no, basit laing ti may tulong. No, masao nga tulong, kat makatulong. Naragsak law na yan. Ma, ikarkararag ti kinapod Diyos, ngagpaot pa ti biyak yo. Ngayon no, danakana nga sakit ko. Ma, saan nyo pang panunutan na ito? Kabigatan na manunemi nagtultuloy nga sa anak na napan nagbasa. Nagawid ak manin ti balay tap nagdigos ag sukat. Damat pa nabatbati ako wartak mano. Nagatang kulatan ti sidaeg.
Kung mga anak natin iti karinderya. Kada pagpletek nga mapan iti ospital ka nagawid iti balay. Manong nemi, simbre ka kiti kwarto ni mama. Nagdalus. Abot na gayam ng dalusan iti kalpan. Nagurnus. Manong nemi, iti nakalokat basit nga kuwat cabinet. Iti kayong babang rona. Irekip ko kumangin, ginuyod ko mat kayong lukat. Ana na gito'y? Inukukag ko manong nemi. Titulo na ito yan. Titulo? Nga nainagan nga ni mama? Titulo ti daga? Tinagdiswan, ti daga nga nagdiswan ti balay? Ana nga tano, sumapulak iti. Tinawagan ni Darwin. Di ka man imay nagbasan. Sino kumatagbat na kini mama? Sumapul ka man ti Bayer. Bayer? Bayer ti? Dato'y house and lot. Jesus. Ano nga house and lot? Dato'y balay mi. Kandidagan ang diswan na. Kahit mo sawan, ilakom. Dito lang ti pamuspusan. Nasukainag na titulo ti daga. Nainagan ka ni mama. Kita yun ang tuping ang pagyanan nyo. No ilakom. Hanggang balin to na hanggang makababkam tulat na makidagdagusan. Tinaskan kat maisahin kat operasyon ni mama. Sige. Tawagan ka to karon no makasara ka di Bayer. Ha? Sige, gamanak. Malemen manong nemi ni tumawag ni Darwin. Hello, Darwin? Hello? At ka din sa mga Bayer? Wen, kinuyog ko pa yun na imanang kita ti balayo. Ket? Kanan niya. Madlaw nga baratan na eh. Imbaga kami nga kwa. Emergency unay. Mistake ko eh. Saan ko may bagbaga. Nga niya. Nga kasapulam una ti kwarta. Gabot kasapulan nga mo operar ni mamang mo. Kit apik pag ko nga baratan na. 500,000 mat lang ti. Makaya na. House and lot? 500,000? Tinamag na kami no manot masapul mo. Almost 500,000 unak mo. Sige. Gatangin. Bayalag ti 500,000 ko na. Ang dakas mo din ito nga gumatang. 500,000 lang? Milyon na ada ita. Naginat daga. Ganat balay. Baka no, dagalaing madipang 500,000 ah. Hindi na kayo salda. No saldaan, pangalam mo rin 500,000 nga pangbayad mo. Ang bali na, basta may spal ni mama. Ikit no salda lang. Sige. Uri no dahil taratan, tinaskan nga may spal ni mama. Ano nga rod? Di agawit ka ng rabi, tao may tunubigan. Tapos na may ipakita mo titulo. Kaya dadado ka naman ang abogado nga kaduana. Tapos na nagkasta kat mapirma ang deed of sale. Sige. Yaman mo pa at nagkakamsat mo, hanin. Makamukan kung natin tumitlakan niya. Sige, karot, agyaman ng Darwin. Iti dahil tamad lang nga oras manong nemi kinasarita na kaunti doktor. Michelle, aging kain to bigat langin.
no saan nga marugyan ti operasyon na bigat. Del delikado. Doktor, irugyon. Tubigan? Ngun doktor. Ada naman na mga itad mo. Ada doktor. Ito bigat mo lahing. Itad kong tunti. 200,000 pesos nga pangpaunak. Pangalam. Nasa kagani pa lang sa lutsudin ni doktor? Sa bagay. Sige, doktor. Okay. Ito bigat nga ron. Apaman nga makapag-deposito ko rugyan minton to operasyon. Manong nami nasapak ka nagahawid kalbasan nagkabidang tayak ni mama. Idita, adan manong nami dikiti bayan. Sikat anak ti pasyente. Uwan, sir. Mabali may kitahan di titulo. Napang ko inalaman. Alam ako na matorni. Okay. Okay. O di makita problema. Okay. Masapul nga rutin nga pirma amting dirup sale. Anta ka din ti kwarta. Ika pa ilang mangirwar. Kasi no, pirma dirup sale, no, umot pa ti kwarta siya. Kahit mo sa, wala, iyawat yung puno nga di kwarta. Sagbay nga, pirma active sale. Okay. Iuray na kam nga no, daging ganun tumalim. Kasapulak una yun, sir. Kasapulak lang una yun. Kaya amin ba't pa inaala di kwarta? No, amumi ko mga sigurado na talaga, makita mi, tulo ko maagit, nangala kami. Hindi ba yung tumalim pa ilaing? Saan ka di nga, mas kalpasan lang kumati may isang oras. Amat nga nakaskari na nga maumumi deta. Yung matwagam, kwartayo nga pagbayad siyo. Maalamin neta, makumpleto may ganat malim. Ngayon nila daw ti amin. Hindi kayo bahala ka Ito numalim. At ako man, oras, 2 gasot la kumaa. 2 gasot ka pisos. 2 gasot nga ribo, sir. Tawagan na kan tukas pagari ka na, ya. No, makaumong kami. Iti 200,000 kalpasan di may isang oras. Ngaman itong Darwin. Apay, tilamat masarap sa pulang nga bahayan. Aging gano'n, malam ko na naman. Tinaskan ka, adal di kwarta. May edad mong tumatin tutulo. Iso daman tinas sa pulak ang bayan. Siyak pati mabalaw man. Saan ka nga mabalawin? Yaman-yamatin ko na. Iyak subliak man into hospital. Ibagak kini doktor ang awampay. Ti may deposito. Hindi pa nang subli kiti hospital manon nemi nakiktutak. Na? Ako matin ni mama? Ako matin ito kwarto na? Inyakar da? Sino nang ipanandakin ko na? Diyos ko. Sinalutsod ko manon nemi. Sino ma'am nga pasyente? Grace Fernandez. Ay, adan ito operating room. Ha? Naisayin ka ito operasyon. Kalpasan nga timteng ni Doktora De Guzman. Doktora De Guzman? Babae nga doktor. Naling dayay. Kaya Diyos sawin. Wahin. No saan nga kapukin doktora De Guzman, at ako mapalang ni mamang mo di silit nga yan na. Hang kumapay na rugyan ti operasyon. Ano ti kay Chosawan? Ma'am, kasta ni doktora. Hang agur urit ti deposito na niya.
Sa nga kas kini doktor nga, kahit yung sawan, ni Doktora de Guzman nga nagsapol ti deposito, tada ka din na sa kanam. Awan pa ita, ito nuwalin pa ilahin nga, bayadan da niya daga nga ilako. Naglako ka ti daga. Iti house and lot pa ikindi ha. Di balay mi. Ninunto pa nga rot balay yun, ilako matan. Tinas ka na, ada pagbayad iti operasyon ni mama. Sige, agar kakinapod Diyos, sasapay ko matabalig iti operasyon. Sapay ko tinawagak, di kapsat ko manong name. Hello, manang. Hello, kumusta ni mama? Madaman ti operasyon. Nangalam nga rin deposito. Awanted deposito. Bagbanta kinayat na. Ada ka no doktora nga, mangayat iti ita. Pagbayad, pagalam tungar pagbayad mo. Manang, nakasagana nga ilakok dyan. House and lot. Ana? Amo ka din naman, Marita? Hanggang yung bagbaga. Hanak to nga tamatin nga, mababalaw ni mama, nung pagarikan lang. Malako kita, na gastumat kang kuana. Yung pangalan nyo, kung mga rod, ba't pagbayad yung rod? O napapanan yung to pangarod? Di mapag nga magkikabalayan na ka, kakabagyan tayo, ngamayat nga, mangala ka na kami. Sige. Niya pa nga ron. Kat biyag mo data kayat nga salbaren. Katuhin, biyag. Diyak kayat nga mapukaw ni mama. Diyak kayat ko, wala pa outfit, biyag na. Tumulong kayo manang. Kaya karkararag ang balay ko matiparasyon. May nakdinanon manon na ni Darwin. Iti after lunch. Kumusta? Madama pa lang ito operasyon. Napautan niya. Di ba, akong pa pagbayad mo? Anda ka numay isang doktora nga nangisayang kahatin nga uri akong deposito. Nasyat man. Sino natin ang doktora? Doktora Guzman. De Guzman. Tsaka mo si first name na. Alakit karkararag takarod sweetheart. Nagbaligyan ng ito pesasyon. Tap na sa sakit, may spal pa ni mamang mo. Agalas 3, di malay manong nemi, di makitak ni doktor. Di lalaki manong nemi kasasarita ng doktor. Ang babae ka nun, dito ang duwa na kat. Doktor. Michelle. Doktor. Naisam kay doktor. Naisam nga ta, baligi di operasyon. Nalaing kami kini Doktora de Guzman. Doktora de Guzman, man, ngeso tinanging kalikagom, doktor. Nga mapasamak ti operasyon. O reawon deposito. Mamalimot gahin, doktor. Sabi nga, mabaling kini Doktora de Guzman, ape, saan nga mabaling nga na kayo? Dahil tatidyak maawatan gini, doktora. Ape, agsabali kay doktor? Agsabali kang prinsipyo. Kaya't nangasawin ni doktora, talagang nga, tungtong palin na ti sinapatan na. Nga doktoriso na nga mang save ti bihag ti pasyente. At daman kwarta na wano awan. Saan ka di ka sa ti klase ti sa patayop to? Sa mga nangim depende. Diyan ka mo kini doktora at naramid kasi siya eh. Ada siguro gapunan wapa yung naramid kasi siya. Gaputan na siya ti suna. Data malagkapunan kin doktor. Kasaladan sakit pa ng babalaw mo kanya. Talagang babalawan ka. Nung matay ti inak na saan kumanan siyang operasyon.
It's up to you. Nung mapalaw na, namitay ko na ako. Kasan ako mga rod nga ipustak, umot pangalak ko, matigatang ko ka na kita. Apay nga nga taita. Hindi nga doktora da Guzman, nagkastos. Kada-gada kinasapulan mo iti operasyon. Kada-gada to tibayadan nyo kayong kuha na. And then to doktora, iti baga ka na kayo, numanot mabayadan. Mabaling ka din nga kasarita kisuna, doktor. Kada pasyente nga na pananakinita, pag-iuray lang. Baka sublianan to ni mamang mo. Sa dinukadayan ni mamangitan. Adan iti dati nga kwarto na, ngem, saan nyo pala mabalik ang kasarita? Manong nemi pakamok medlaeng kadigitiya, kakapsat ko ti amin. Kat kalpasan manong nemi, nga nakabagsalita kami nga nagidwa kapsat ko, nga pakamok ka nakalasit ang nima. Timawag manong nemi, dagitiya buyer ti house and lot. Hello? Hello, sir? Ada kami dito balayo. Ada pala ito yung hospital, sir. Dato yun ko masapol mo, diba yung pagbayad? $500,000, house and lot. Saan ko nang ituloy pa, sir? Hana? Baratin nyo madata house and lot me. Kasunod pa nakispalgarod tinam. Nalpasan to operasyon. Kaya nakalasat yung tinak. Pangalan nyo itong harot ipagbayad nyo. Sabalin tumanin nga problema dito, Mas pagariga. Gabutan nalpasan to operasyon. Nadyak penalako ti house and lot. Awanin ti panggap ko mangilako. Kapag nga, imbagbaga kakasikam nga ng kalikagom, ti panagpatawad ti $500,000. Sir, sorry. Ngayon data panggatang yung kat madipang nga bahid ti daga. Saan nyo pa yung mabalbalikas ti bagbagayo, sir? Sige, bye. Diyos ko. Nandanik kasla na ipadawat in the house and lot me. Nga pakalaglag ipami ka di papa. Nga dakilaki ti pamatik nga saan kayat ni mama nga mapukaw da ita. Isulangin ti dapat bati nga sa ni ko nga pag manggalaglag ipami ka di papa. Sa mailako ko ma. Nga mustumat manong nimi ti saludsod na. Pangalamin to nga rod pagbayad mi kay ni Doktora de Guzman. No. Dawatin nanton di bill. Manong naming kanabiyan na nakasarita ko ni mama. Bambantay kisuna. Anak, imbagam nga awan tinakana nga sakit ko. Minsayan kadat ti pa naka-operar ko. Ma, agaman ti kinapo Diyos. Nakalasat kayon. Agpahot ti biyag mo, mama. Kat siyempre, makadkadwata. Makadkadwanak. Itinapaot. Makapagradwarak, nagtrabaho ak, agasawa kamton kini Darwin, kadi sagutan na kayo tumatin iti, apo ko yung aywanan nyo. Anak, nangalaan tatak ka na kwarta. Saan nga sinsinan? Tigastos iti operasyon. Nangalam anak. Awang pwede kinastos ko. Imposible. Awang pwede kinastos ko. Diyak pa nangted. Ito oras sintabo. Adamesa nga doktora, nga iso tinangisayang kat, ti operasyon, ori awang pwede deposito. Dumawdawat ni Dr. Keha, iti 200,000 pesos ang deposito sakbay ti operasyon. Baglagi din damay sa doktor, doktora ka no, babae, nga,
Nangipursigilatan ti operasyon. Ngayon sukanot na nga bunar. Nukasta, adda na nga bunar. Adda. Kat pangalan tatong harap pagbayad ta. I'm sorry, Mama. Dandanik na lang ako ti balay, house and lot na dinaoras. Anya, Mama, di agpurasakas ta. Anya to ko na? Nasukay inak titulo ti dagang, nandagdagson ti balay. Mama, sorry, ingam na dyan lang tinapanunod ko. Pinagsapol ko ni Darwin ti Bayer. Kat nakasapol. Iso na lahing ta, iti ko malang malim nga. Itid ta. Manot pangilakwang ko ha. Baratan damat. 500,000. Ana. Ana ko. Ano mama, saan nga ipagpusa? Oras sa saan nga natuloy, Mama. So, ang susuriak ka na kayo. Dandani tayo napukaw na di balay. Kanti lote. Awan ko man ti pag naidan tayo. Ngayon sa nga bali, pang sulbar ko kumamit ti biyagyo. Yung madamat tin doktora, nga nakaamo, iti amin. Siyempre bayadan tayo tuking kuwana. Kat pangalan ti pagbayad. Dakay doon tag desisyon. Mabaling nga ilako tayo tumadya daga, hang kasiyat itong na presyo. Diyak kayat nga mapukaw. Ti house and lot, anak. Diyak kayat. Uri mat matay kayon? Uri mat matay ako. Pag naitam kumapay, no, mala ko day jay. Nakakaiso lang isot maipatawid ko kayan ka. Anak, imbag na sa mong nalako. Kahit ko makasalita na ta doktora kay magbagam. Saan nyo ka din nakita? Nakita siguro. Ay, diyan mo nga. Isutin ang gastos. Sige, Mama. Agpaimbag. Agpapigsa kayo. Kat ni, mabayag kayo pa dito, itagpaungan kayo, masapol nga, maimbagan at operasyon nyo. Ngamtik, njak ba't pa'y manong name nakita dahil nga doktora. Numanan sa pulek, numanan damagek, ay ni Doktora Virgie de Guzman. Wan, ma'am, sa nga duty ita. Baam tayo ito bigat ng duty na tayo bagak to. Una tanay, pigsama tayo ni Mama, tapos nung sigam, unay magastusan, ihawit ko kuman sa diabalay. Akit hanyo mayawid, aking ka nga di malpasti. Mabayadan nyo amin ang gastos. Ini ka no doktora ti Guzman nga rote ang tibil. Iso nagdesisyon no, mano. Iso nang singin ka na kami. Alagit orahin nyo nga rin ni doktora. Ito bigat. Kabigatan na manunemi asang-sangpet ko. Ngalapan nagdikos kan nagsukat. Hindi ta makitak ni Mama. Umis-isam. Anak, mabalin kong turumuar. Kahit kong turumuar. Di tamot pa nakasalita ni Doktora. Doktora Guzman. Virgie de Guzman kano. Doktora Virgie de Guzman? Hindi may lukat tiri daw manong. Napintas ng doktora. Sika ka din ni Doktora de Guzman, ma'am? Siya. Michelle? Wan, ma'am. Siyak. Tigi, may sa kadagiti anak ni Mama. Talo kang kakapsat. Siyak tinaudi, siyak tikabalay ni Mama. Kumusta? Okay kan?
Manang o manang mo nana. Manang sa bakit akong doktora. Ori siya mo. Dinak malasin? Doktora? Sanak pala ang doktor. Ida ka mamuta. Manong atawan yung tinapalabas. Tsak malagiban no manong anak atawan hindi. Imtihan mo kidi, agbasbasak pa lang. A working student. Ang mga lalaki dito na doktora. Nakitkitaan ta, doktora. Ito may sa grocery. Gross. Virgie de Guzman. Uwen, dinamag mo kanya kini. Dinamag ko tinagan mo. Grace Fernandez. Imbagak mo tinagan ko. Malakip kon, doktora. Malakip kon. O, malakip mon. Uwen, doktora. O, hapeng nagsangit ka. Doktora? Sigon ti istorya anak ko. Da kayo nangiprosige ti operasyon. Ore awang pa ti deposito. Wen. Gabot agtartaray ti oras. I-check upan kayo. Nakita ti medical record yun. Sa kabilang baliwang na siya check up kada kayo. Maturo kayo di. Kasapulan ng operasyon ko na. Iso kayong baga kino Dr. Fernand. Ang doktor kaya ha? Nga kasapulan. Awang ka no pa deposito. Ngayon ko na. Kaya da deposito kaya awan. Masapol masalbar ti biyak. Inaramid yung kanyak tikas diya, doktor. What? Gabot na malakip mo. Dedi ko nakang ka. Iso nga dinamag ko tinagan mo. Tapno, umayak to ko na. Bayadak to. Tindad mo kanya katulong. Dedi, inayon ko nga 10 pesos nga nagkurangan bayad ti gatangim nga aga. Gatangim nga gatas. Wen. Di nakidilakwan ti. Kahera. Di nakayat nga ito di gatas ka gatangim. Gabot ako kurang ti 10 pesos di kwarta. Ori nagpakpakasi akin kuha na nga subyak to nga bayadan. Nga madikat madilat. Sa nakitbukawan nga aglisya akong natindog ti pila. Da kayo editi may kamano kay pila. Da kiti may kalima nga pila. Pumilpilak matidi, doktora. Ituhin. Imbagak pa ka na dya kahera, nga pinanawak dya anak ko, ang sangsangit gapot na mabisin, na ibusan ti gatas. Ako matkartubog ti barokong ko. Orek na makasangit ka pagpakaasi, dinalta kaya. Naging ka nga pimalait kayo. Ngayon bagam, anong problema sinalsud mo? Imbaga dya kahera nga kurang ti 10 pesos, di kwarta. Di namat ited. Awang kanumat ti nalaklaka nga gatas, di kanun ti kalakaan. Kat kinunayo, nga da kayon ti mangnayon.
manong nemi, kabayatan ng agsangsangit, nga makasangsangit ni mama, agas tamet nga makasangsangit ni doktora. Naibuyog akmet manong, gapulayang ti kurang nga 10 pisos. Nga saan nga kayat, ti kahera nga ited di katangin ni doktora nga gatas. Tapno lang adda gatas nga templaen na, iti agsangsangit nga anak na, nga mabisin nga pinanhawan na. Nga dahita tinaitulong ni mama, nga ison tinangabunar ng bayad ng nayon ti 10 pesos tapno lang makumpleto dahita nga ka bayad ti gatas. Ay ka nagtimak man ni doktora ko na lumalagip yun. Imbaga kada kayo iti nasupapakak to nga bayadak to. Ayim ko namet nga 10 pesos lang ba amon. Nakapatpatig di 10 pesos. Saan ko kuma napadede di anak ko. No awan na di 10 pesos. Manang nana. Anak ko ti kinabalasan ko. Taong payasawa kidi. Anak ko ti kinabalasan ko. Dati amok kidi kat saan nakasublihan ti amana. Ngim sinublihan ang nakmitlaeng kalbasan ti talong atawan nga pa nagtrabaho na idya Saudi. Kat nagkasar kami matlaeng. Kat ti asawak, tinang suportar kanyak tapno maituloy ko. Ti kinadoktor ang ambisyon ko. Nana, diyasa nga 10 pisos ngayon nayon nyo, ti kurang ti kwartak nga gatang ko ti gatas. Nasalbar na ti biyag ti anak ko. Tamat matahin ti bisin. Nasut ka po nakakaririk, hindi at kahera. Dadi naman lapulos, konsideraran di sa 10 pisos. Kat nakapatpatig ti gatas. Iso nga saan ka nga malipatan. Pwede kita ti medical record yo. Ken dyan nagan mo nga Grace Fernandez. Idi makita kayo hamat maturog. Malasin kayo. So kunak, daytoyen ti panawen. Tapno supapakak ti kinaimbag mo. Nakaandado tayo iti pilaan. Ngem sika iti nakaitured anang ted kanyak ti kurang ko. Kada di adda ti dikudak sikil-sikilin nakpaikid idin. Nasyakon kukunan idi. Dami kami mamay ka dito grocery nga kurang tayo. Kunan na pa eh. Malagip yo. Malagip ko. Nga dito ti may sa nga nagtignayak. Ngamani po dito may 5 na pila. So nga si mawatag. Nakalasad kayo. Nagyaman ti kinapod Diyos. Nagagaman kami kayong kadoktora. Sino papakak lang tik na imbagyo? Ken kinambag niya po Diyos. Biyag metin salbaryo kani di gatas. Na pinunuan nyo tapno layang magatang ko. Doktora, numanuman ti bilmi, ininuton minto ka di Binayada kami nin. Gusto nga sa inyo papanunutin. Ha? Kahit mo no problem. 10 pisos la di utang ko Di utang mo kanyak. Yung nag-interes. 10 pisos nag-interes. Ito manong atawin. Isong imbabutin. Akas jay. Isong awanan di bayatan niyo. Siya kung tinaka mo. Kahit numabalin yun, tirumwala kayot mo. Rumar kayon, ang
paspasyarit ng tulad taman iti balayo, tapno, nananay ti para kaimbag mo. Doktor, inarakop ni mama, ni Doktora de Guzman Mano. Sanak mat tinalyaw. Imarakop akmet kan ko na. Doktora, amin ko mga doktor, kas ka na kayo. Ino kasi ko mga emergency kit makasapulan nga maagasan nga siguro ang deposito. Wait, yan siguro. No, naira nang awanak dito baka no, saan ko mga nasolbar ti bihag ni mamang mo. Ngayon na siya tunin na po Diyos. Amo na nga iturturong ti amin. Kaputan na imuna ti panunot ko. Nga, so papakak to, ti imbag nga impaay ni mamang mo kanya. Kada kami. Teko nakaro din, bihag tin salbar, ti 10 pesos nga kurang, ti kwartak, nga naggapo ko kini mamang mo. Tinang salbar, ti bihag, ti anak ko, nga matmatay ti bisin. Basta man siguro, ite, siyak tinaramat niya po Diyos, tapno masalbar pa iti bihag ni mamang mo. Tapno agpaot pa iti bihag na, iti lubong. Huwen, doktora, takait ko launay, nagpaot pa ni mama. Tapno di kastag na, makapagsupapakakmat kang kuha na ti kinaimpag na nga ina. Huwen, manong nemi, nakalalagip, dahi nga aldaw. Kapag nagkita manin, da mama, ken, timaysa, akas kini doktora idi, nga disgrasyada, naganak abalasan, nga kahit na lahing nga dagatas ti anak na, nakurang lati 10 pesos di kwartana, yung sang kayat di kahera, nga ala itadya gatas no awan ti kumpleto nga bayad. Nga ni mama, kadi 10 pesos nga kwartana, tinainayon, tapno laing, pasalbar ti biyag, ti maysa nga maladaga. Si bibiyag pailaing ni mama, manong nemi, kadda kami kini Darwin, tinagkatuluyan, nga dito'y kami din na ni mama, ti family house mi, manong nemi nga ilakok, idi, imbaglagi din, tasang ko na ituloy nga nailak mo, itinala ka appreciation. Nga dapay la itareto nga balay, manong nemi, nga pag nanaidan mi kada mama, ti asawa, ken nagitalo, nga apo ko ni mama, nga isuda, iti mga, isunod makay ayawan, amang tedliw-liwa ken regta ni mama, gapo ka nagiti apo ko na. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong katagyaman naklaunay, ti anos mo, kanalaing mo, nga nangurnos, kalbasan nga nak-inshare ken ka, ti detalyana. Yan sabi ko damat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarbingan ti biyag, kanagiti padak nga nagbuya, more power to your program. Tuwing nga ron dagyaman nga paghayam mo, Michelle. Thank you, Michelle. Iti pa nang iburay mo ti pakasalitaam. Kapulaing iti 10 pesos. Adda na salbar na.